Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at ito po ang ating special coverage ng bagyong si Quinta na bigla po nag-rapid intensification during the past 24 hours at binigyan na rin ng international name as Molave na yung linggo ng gabi, ika-25 ng buwan ng Oktubre, at itong Tagalog version ay pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, puntahan kaagad natin kung nasaan ang system na yon. Kasalukuyan, nasa under standby generator tayo, naririnig po niyo ang ingay. At ang bagyo po ay dumadaan na yon sa south namin, 40 to 50 kilometers south of Naga. At kasalukuyan, wala na pong power since kanina pang 7 p.m. At ito po yung fast animation. Kita natin ang rapid intensification ng system na ito into a typhoon, category 1. At ito po yung ating track kanina, 5 p.m. Kasalukuyan, as I speak right now, nandito na po siya sa kaligitnaan ng Regay Gulf. Nakalampas na po. So, yung backside ng storm ay still na-feel natin dito sa Naga City at sa ibang parte po ng Camarines Sur at Albay. At magla-landfall po ito. Susunod, dito po sa may bahagi po ng San Pascual, Quezon, sa may Bundok Peninsula. And alas 2 ng umaga, nasa bandang Marinduque na po siya. Ito po yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com. Kitang-kita po natin ang pagkakapal po ng malalakas na ulan na dala nitong bagyong ito na may hangin. At yung kanyang hangin ay 130 to 160 kph. Subalit mukhang intact pa ang kanyang eye dahil ang bilis po ng kanyang takbo. Tumakbo po siya ng 26 to 30 kph na nakilipas na 12 oras. So ito po yung kaninang 4 p.m. Dumaan po siya sa south ng Virac. So, yan natin i-refresh ito. Medyo hindi gumagalaw ang ating animation. Okay. So, i-refresh muna natin ito. Para makita ninyo kung nasaan yung storm. Okay. Ito po yung live recording. Since wala tayong time upang mag-live dahil po ang dami natin ginagawa. Gumagawa tayo ng updates. I hope you understand. I apologize sa mga nagtatanong. So, yan po yung weather system. Kailangan natin pakita sa inyo yung radar nila. Courtesy of Pag-asa, which has been submitting it to a meteorological server. So, ito po yung 6-hour loop. Umpisa kaninang alas 4. Ayan po. Landfall po siya dito sa may Tabaco. Then, dumaan po siya. Whoops. Yan. Yung Northern Eye Wall po, o Northern Eye, exact, dito po sa may Iriga, Rinconada area at Ligao. So, nasa boundary po ng Northern Albay at Southern Camarines Sur. Ito po yung kabilang side. Ito po yung eye wall. Yan po, malakas na hangin. So, sabi ng mga kaibigan natin dyan sa Iriga ay nagkalma ng 7:30. So, 7:28 ang tama. Then, around 8:30, after 1 hour, bumigay po malakas na hangin. So, tingnan natin. Yan po ang 8:30. So, tingnan ninyo. Ang fierce winds. Naga, kanina malakas din, pero na yun, nag-start na rin mag-wind down. Mamaya, may video po tayong papakita para makita ninyo. Dito po yung eye, around 8:20, nag-emerge na po sa may Regay Gulf, patungo sa San Pascual, Masbate, sa may Bucayes Island po yan. And sa kasalukuyan, this is around 20 minutes ago, 9:45, dahil 10 o'clock na yun, nandito na po siya sa kalagitnaan ng Regay Gulf. So, kita natin yung last of the wind and rain. Nakaka-affecto na yun sa Naga, Iriga, dito po sa Ligao. But Legazpi ay medyo okay na. Improving ng weather. So, just 1 to 2 hours, mag-i-improve na rin ang ating panahon. So, yan po ang pagdaan nitong medyo mabilis, pero biglang lumalakas na bagyong si Quinta. Ito po yung eye. Nagagawa akong diagram kaninang 8:17. Maglabas siya sa may Pantaw at Balatan Port. Yan po. Ito po yung grabing hangin at ulan, Eastern Eye Wall. Umabot rin konti sa Naga, but ang worst po ay nandito sa Pili, Bula, Ocampo, dito po sa Buhi, Iriga, kasama dyan. Okay? So far, yan po ang nangyayari sa bagyong ito. Ito po yung Typhoon Global Models. So, dito po tayo sa gitna, which is almost perfect. Particularly yung ECMWF model. Magaling po talaga sa mga tracking ng storm. Sa wind, yung GFS po, ay talagang top-notch. Umabot to ng 100 plus yung hangin. At ito naman po yung Global Asian Agencies. At kitang-kita po natin dito yung kanyang hangin. Yan po, ang bagyong si Molave o si bagyong Quinta. So, na yun, nandyan na po siya sa dito sa may
dagat ng Cagayan Gulf, kita ninyo yung, orange at pula, dyan po siya lumakas. Kaya naging typhoon po siya. Yan po ang oceanic heat content na nagpapaboost sa energy ng storm. Parang kasintulad din yan ng tinatawag nating Gulf Stream sa US. Dito po sa may tinatawag nating Bicol Sea Effect. Ito po yun sa may Lagonoy Gulf at Albay Gulf dahil medyo mainit dyan. Galing po yan sa warm North Equatorial Ocean Current. So dito mo iipon yung singaw ng init ng dagat. Kaya pag may dumadaan na bagyo dyan, malakas sila. Just like Typhoon Sisang, 1987, from 185 nag 240 pag landfall sa Legazpi Albay. At marami na rin. Last year, si Tisoy, biglang nag-jump from 120 to 225 nung dumaan sa Legazpi. Ito naman, from 65, naging 85, naging 95, nag-120 kaagad, 130 before making landfall sa Tiwi. So, yan po ang karaniwan sa mga bagyo pag dumadaan sa Bicol, lalo pag mabilis at mainit ang dagat. So, common na po yun sa amin. So, hindi ako na-surprise kasi expect natin na talagang lalakas. Gusto ko lang yung positive thoughts na hindi siya lalakas kasi yung power of prayers, syempre hindi matuloy, but nangyari na po. Importante magtulungan tayo para makabangon mga kababayan natin. Dapat magtulungan natin mga kababayan natin na sinatan ng bagyong ito. Hopefully wala na pong kasunod. Ito na po ang last, but we'll keep you updated in the coming days and weeks and months kung meron pang kasunod, but dito pa rin tayo para magbigay ng serbisyo. Bago ako magpaalam, ito yung video ko kanina around 9:30 para makita niyo kung anong itsura sa labas ng bahay namin. So ito po. Good evening, guys. This is the 9:30 current winds of the storm right now here in Naga. It's blowing from the east and east-southeast right now. And as you can see, rolling winds right now. See, it's flying all over. Here's the pine tree. So the winds is clocking from 60 up to 100, with gust reaching up to maybe 110 kph here in Naga City, but more stronger down south, Pili and Iriga City. So this is now the backside of the storm. We are now into the second half of the eye wall of the storm, but it's much lesser here. Okay, so that's the situation right now here in Naga on the passage of Typhoon Kinta or Malate. Right now. So that's my video a while ago. At bago ako magpaalam, good news tayo na yung 10 o'clock from 988 kasi yung milliburst yung storm is around 985, 984 dun sa may baba, sa may eye ng bagyo. Right now, from 988 kaninang 930, ngayon 991 millibars na po. So, umakyat na po yung atmospheric pressure. Kita po natin dito. Okay? Kita ba? Yan po, ito po yun. Yan o. Umakyat na po. 991 millibars. Galing po yan sa Bloom Sky. Sorry. Yan. Galing po yan sa Bloom Sky weather station. Pinasok ko lang. Although walang wind data yun, walang wind sensor, at least nakikita natin yung atmospheric pressure 9191. So it's a sign na paalis na yung storm. So mamaya magka 1,000 millibars na po yan. So that's the quick. Yan po ang pabilisan natin update. At marami pang tatawag sa atin para malaman kung saan na po ang bagyo. So hanggang bukas babalik ulit tayo kung may internet. Sana tuloy-tuloy yung internet service, hindi naman na ano. At kudos sa services ng PLDT Fiber at patuloy yung kanyang service, but still we'll give you the latest tomorrow, ang latest update sa bagyo video analysis bukas. So, mag-ingat po tayong lahat. I hope you'll be having a nice evening na mga taga Bicol dahil paalis na po ang bagyo. Pasalamat tayo na madali lang, mabilis yung takbo nito, but still sana wala nang kasunod itong system na ito. From Typhoon 2000, ito si Mike Padua. Magandang gabi ulit sa inyo lahat. At God bless po sa inyo. Good evening.